Dahan-dahan nitong aalisin ang pinakadumi at yung pinakabara. Kumuha ako ng baking soda, isang sachet nga po ang aking inilagay dito. Kadalasan gamit-gamit na rin to, lalo na rin sa paglilinis ang baking soda dahil na rin sa gandang dala nito. At pagkatapos, kumuha naman po ako ng suka. Isang natural din ang dala nito, lalo na rin sa ating gagawin. 2 kutsara nga po ang aking inilagay. At pagkatapos, kumuha ako ng alcohol kahit anong scent po, kahit anong percent ay pwede pong gamit-gamitin. Naglagay lang ako dito ng 1 kutsara din po. At dito nga sa pinagsama-sama natin, halu-haluin natin itong mabuti para mas matunaw yung pinaka-baking soda. At sa paghalo-halo ko nga nito, kumuha ako ng hot water po, dinirekta ko na rin sinalin dito. 100 ml ang aking inilagay. Pagkatapos, halu-haluin pa rin natin tong mabuti. Dito nga sa ating gagawin, napakaganda nito gamit-gamitin na nakakatulong makaalis lalo na rin sa bara at nakakatanggal lalo na rin sa matigas o mancha. Kadalasan pag naliligo tayo, yung pinakabuhok na naiiwan madalas nagbabara dito sa mga tagasan ng ating tubig o yung pinaka-drain natin. At dito nga sa ating ginawa, napakaganda nito gamit-gamitin, makakatulong na rin siyang mag-deodorize, higit sa lahat nakalinis na rin siya sa ating mga tubo-tubo. Dahil na rin sa pinagsama natin baking soda, kasama na rin ang suka na maaaring makalinis, makaalis ng mancha lalo na rin sa mga kanal o yung pinakatagasan nito. Pagkatapos kung ang indirekta, 5 minutes lagyan to ng hot water po. Kailangan po mainit na tubig ang ilagay dito. Tumutulong na rin to mag-neutralize at mag-deodorize na rin sa masamang amoy. Thumbs up if you like this video. Thank you for watching.